Hello mga sis, mga bro, welcome back to my channel again. I am Bill. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please i-subscribe nyo po ako and hit the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga lulutuin ko. And huwag na rin kalimutan mag-like and leave the comment below. So for isi-share ko naman sa inyo ang aking recipe crispy pata, pero hindi yung literal na ipa-fried. Gagawin ko is crispy pata in a turbo broiler. So let's start cooking, guys. So, ito guys, yung mga sangkap natin para sa ating crispy pata. Yan, unang-una is ang ating pata. 1 kilo yata ito guys. Tsaka guys, yung ingredients nitong crispy pata is napakadali lang kasi 4 lang. Ito, pamintang buo, laurel, sibuyas, tsaka meron din tayong bawang, tsaka rock salt, ito asin. Ganito na yung ano natin guys, proseso ng pagluluto ng crispy pata. Iano lang natin to sa pressure cooker para mas madali siyang lumambot. Pero pag wala po kayong pressure cooker, pwede kayong gumamit ng kaserola ng mga 1 hour or 45 minutes to 1 hour. Kasi kung gumamit na ako ng pressure cooker para mas mabilis, mga mga 30 minutes. Kaya, ilagay lang natin tong sibuyas. Ilagay lang natin tong sibuyas. Tsaka yung ating bawang. Lagay din natin tong paminta. Tsaka laurel. Ayan, sinama ko na. Paminta tsaka laurel. And lagay din natin tong asin. Tsaka lagyan lang natin ng tubig. Lagyan lang natin to. Yung tubig para kalimpin lang nung natin pata. Yan, ganito. Yan. Tapos isa-set na natin siya. Sasalang na natin mga mga 20 minutes or 30 minutes. Sasalang ko na guys ng ating pata ng mga moderate fire lang. Moderate lang yung apoy. So habang nakasalang yung pata natin guys, gagawin ko na rin tong patatim. Ito na yung mga kailangan natin sa patatim. Pata na naka-chop na ito. Tsaka bawang, sugar, oyster sauce, soy sauce, vinegar, tsaka pamintang buo. Yan. Bimix lang natin ito dito sa guys, sa casserole. Lagay natin to bawang, paminta, sugar, yan, at tsaka vinegar, yan, soy sauce, tsaka ang ating oyster sauce. Yan. Tsaka lagyan na natin tubig guys. Tapos lagyan na natin itong pata. Ayan. Lang natin ito hanggang sa lumambot yung pata. Mga 1 hour gano'n. Salang ko na din itong pata dito. Ayan. Moderate in lang, fire. Ayan, ganyan. Mga mga 1 hour yan. Hanggang sa lumambot yung pata. Ito guys, habang naghihintay tayo ng pinapakuluan natin pata, gawa muna ako ng sawsawan. So ito yan, gagawa tayo ng sawsawan ng guys, ng pata natin, crispy pata. Timitan natin yung suka. Ayan. Yung suka guys, kahit anong suka, yung mga nabibili dyan sa tabi-tabi, sa tindahan ni Aling Puring, yung pwede na yan. Tapos lagay lang natin to sibuyas. Ayan.
pipino. Mix lang natin to. Paminta. Ano natin? Parang kulang suka. Tapos na. Lagyan natin ng asukal. Itong dahon ng sibuyas. Ang ating chili flakes. Pwede din tayong gumamit ng ano guys, yung sili. Ito siling labuyo yan. Wala, i-add ko na lang siya later. Check ko lang ang lasa. Sarap. Add natin ng soy sauce guys. Konti lang. Yan. Ayan na. Tapos na yung ano natin. Sawsawan ng crispy pata. Ready na siya mamaya. So add lang natin ng sili. Okay na. Kasi ito na yung pinakuluan kong pata sa ano. Susukin na natin. Sobrang lambot na. Tapos lagyan lang natin ng seasonings. Yan na lang natin tong seasonings. Ito. Pwede kayong gumamit ng kahit anong seasonings. Magic sarap. Budburan nyo lang siya. Ito ginamit kong liquid seasonings. Tapos i-ano ko lang siya. I-set aside for kahit mga 15 minutes para ma-absorb yung ano niya. Dapat guys malinis pala yung kamay natin pag nag-ano tayo, nag-prepare. Ayan. Or kung maaari naka-gloves. Kaso tinubad na ako mag-gloves. Kaya malinis naman yung kamay ko. Nag-ano ako. Nagsabon. So check lang natin tong patatim guys na niluto ko. Ayan. Pang ano ko ito mamaya, pang toppings. Ito rin yung mga exist na pata. Check lang natin kung malambot na. Wait lang, wala ako na sinigawan. Ayan, sobrang lambot na ng ano guys. Nung laman. Ayan o, nag-ano na siya. Ito yung version ko ng patatim. Ayan, ang lambot na o. Ayan. Pwede na to. Para pang toppings ko later. Ayan. Ayan, tingnan nyo guys, sobrang lambot ng ano natin, pata. Ayan. Isasalang na natin siya. Pinapreheat ko muna itong ano natin para hindi mabigla sa init. Ayan. Yan, sobrang lambot na ano natin guys, pata. Ayan. Ready na yung ano natin, turbo. Sinita timer lang natin siya ng 20 minutes. Yan. Tapos 165 or 170, 180 degree Celsius. Yan. Maset na siya. Ayan. Tapos na yung 20 minutes guys. Yan. Balik ta rin lang natin ulit siya. Tapos yung side naman yung anoy natin. Kabilang side yung another 20 minutes. Nice. Ayan. Tapos na ang ating crispy pata. Sarap. Ayan. Lagyan na natin for plating. Ayan. Check na natin. Ayan. Ayan. Sarap. Lagay lang natin ito sa ayaw matanggal. Ang init. Ito na yung ginawa ko ano guys, patatim. Ayan. Usok-usok pa yan. Check natin.
crispy pata. Papakita ko nga sa inyo guys kung gaano kalambot yung ano natin. Ayan. Sobrang lambot. Ayan siya, ayan. Ayan, tapos tikman natin. Tikman natin yung ano natin, patatim. Ayan. So, ito na guys yung ginawa ko ngayon ng crispy pata at saka patatim. Ayan. So, ito na yung ginawa ko ngayong araw guys. Ang ating patatim na sobrang lambot. Tsaka ito ang crispy pata. Ayan, crispy pata. Tsaka ito na yung ginawa kong sawsawan. Ayan. So, kain na tayo guys. Thank you for watching. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe nyo na po ako and hit the notification bell, and huwag nyo rin kalimutang mag-like, share, and leave the comment below. Thank you so much guys. See you on my next vlog. Bye!